Sa isang barangay sa Pasao, Camarines Sur ay mayroong katagong isang kuweba na posibleng alam ng iba ngunit hindi pa ng lahat. Ang kuwebang ito ay konektado sa dalampasigan ng karagatan na halos may kalayuan kung babaybayin ito gamit ang lansya. Pwede nyo rin daw itong lakarin, sabi ng mga lokal, ngunit ito ay medyo mapanganib lalo na kapag mataas ang level ng tubig. Ang kuwebang ito ay matagpuan sa barangay Dalupaon, Pasao, Camarines Sur at ito ang Suminabang Cave. Ang kuwebang ito ay wala pang opisyal na kwento dahil hindi pa ito nabibisita o na-survey ng National Museum. Ngunit dahil sa mga tanong-tanong namin, ang kuwebang ito ay naging parte ng World War II at ito rin ay nagsilbing natural shelter ng mga unang tao. Bakit nga ba tinawag itong Suminabang? Dahil ang kahulugan ng salitang sabang ay sanga ng ilog at ang kuwebang ito ay may ilog sa loob na dumadaloy papunta sa karagatan. Alright guys, so good morning. Nandito tayo ngayon sa Barangay Dalupaon, dito lang sa Pasacao, Camarines Sur. So dito tayo nag-overnight. Ngayon, may pupuntahan tayong isang kilalang kuweba dito sa Pasacao na kung saan madalang ng punta ng mga kabayan natin kasi sa layo ng distansya simula sa dalampasigan ng karagatan. Pero ito yung mga nire-request ng mga followers natin na puntahan natin kasi ito daw yung isang magandang kuweba na kung saan pwedeng pasukin. And aside doon sa kuweba ngayon, merong katabing resort. Pero ang purpose natin ay pasukin natin yung kuweba. So simula dito sa bangkang ito, ang sabi ng mga kabayan natin dito, ang distansya simula dito sa bangkang ito hanggang doon sa may kubo. Ayan, sa unang kubo na nakikita ninyo. Ayan. And then hindi natin alam kung gaano kakipot yung daan. Pero basta sabi, makakapasok naman tao. Pero pagdating sa dulo, medyo talagang pwede tayong kapusin ng hininga natin. So kasama natin si Boss Andy at si Sir Ernel, tapos si Cassie. Ayan. Ngayon, si Kuya Carlito hindi kasama yan kasi takot yan sa kuweba. Punta na kami ngayon. Kung makikita nyo, ito yung vibes dito sa Dalupaon, Camarines Sur. At sumabit na. Ayan. At sumabit na nga yung drone namin. So ayan, diretso na tayo. Let's go! Mga bundok dito. Galing kami doon sa unahan. Doon yung katawin namin na bundok para pupunta namin yung Suminabang Cave. Makikita nyo yung karagatan. Araw oh. Wala dito mga kabayan pa. So ibig sabihin tahimik ng lugar na to. Wala nang cottages, wala nang anumang mga kabayan natin nakatira dito. Ano ganda oh. May kita yung baba oh, may mga bato. Ang linaw ng tubig. Siyempre, si Boss Andy, hello. Alright guys, so nandito kami ngayon sa isang resort dito lang sa Pasao, Camarines Sur. Pero itong resort na to, katabi lang dito yung Suminabang Cave. So kung makikita nito yung bangka, ayan o, nagamit namin. So ito yung karagatan dito. So dito yung papasok papunta sa Suminabang Cave. Ayun ang mga kasama natin ngayon o. Ayun, sa unahan. So ang problema dito, hindi tayo nakadalang pera. May bayad pa lang pagpasok dito. So lahat kami walang dalang cash. So dito may bahay sa may gilid. Tapos kung makikita nyo, may mga bato na dito. Ayun, oh. So ang tahimik ng lugar. Tapos halos sa paliburan tayo ng puno ng nyog. May kita mga bato dito. Ayun.
So ito na yata yung papasok sa Suminabang Cave. Kaso problema, hindi tayo nakadala ng flashlight. Saan ang papasok? Saan ang papasok ng kuweba? Malamig sa loob, no? Wala, mainit. Tara. Ano to? Ginawa to? Ginawa ba to? Dati na po. Oh, dati na. Dati na. Nagtagawa ng mga hapon. So dito kayo nakatira? Ah, dito sila nakatira. Anong pangalawa, madam? Isa po. Yusa? Isa. Isa. Tapos si ma'am? Jeverly po. Jeverly. So ito yung kuweba dito. So, paturo ka doon sa ano? So ito yung itsura ng papasukan natin dito. Tapos dito may Immaculada Concepcion na statwa. Ito yung lawak ng lokasyon dito sa lugar na to. So pasukin na natin to, no? Maraming paniki sa loob. Higot eh. Higot po. Sige mo. Bakit daw po? Lit ng daan. Flashlight, baby. Tara. Okay. Kaya isa ta, maliwanag yung ano mo. Ito yung daan dito sa kuwebang ito. Wala tayong flashlight, baby. Ayan. So, paliit ng piliit ang daan dito sa kuweba. Hawakan mo ito, baby. Medyo mabahaw na, ano? Sa paligid po. Paniki na. Hawakan mo ito, baby. Ayan. Boss, ito boss, oh. Hawak boss, oh. Ayan, sa mga dalami yan dito, eh. So, ito yung lugar dito sa loob. Ah, saan ba to? Ah, ito na? Opo. Meron pa po doon sa kabila. Saan? May isa. Ano ba tong lalim na to? Ah, pwede ba pumunta doon? Opo. Tara po. Tapos dito naman, wala na, dead end na to, ano? Ito yung, gitna na ba to? Hindi pa po. Hindi pa. Sa kabila. Grabe. Hindi wanag doon kung makikita niyo yung mga... Wala akong nakikita ditong stalactite, ah. Meron? Kung hindi ako nagkakamali, yung stalactite sa baba. Yung stalagmite sa taas. Wala ako ditong mga nakikitang mga ano, ah. Panigi, tapos mga ano. Ang tawag sa isang ibon na yun? Ayan, ito yung sinasabi dito mga... Ayan, oh, stalagmite siya, no? Makikita niyo yung nagkikristal-kristal yung texture ng bato. Yan, hindi pwedeng hawakan yung mga bagay na yan. Kasi mga buhay yan. Habang tumatagal, humahaba yan pababa. Kasi mga buhay na bato to nandito. Saan? Yan po, sa kabila. Ayan. Kabila po. Saan dito? Ito, oh. Kita niyo yung... Kita niyo yung tinutukan ng flashlight. So, huli natin pasok sa kuweba yung isa sa pinakamalaking kuweba dito sa Pilipinas, yung sa Libmanan. Ito, maliit pa lang to sa pinasok namin. Yung po, baka pumunod ito. Ito, mga buhay yan, oh. Nakikita nyo. Hindi pwedeng hawakan ng mga bagay niya. Ito, palit na tayo dito sa daan. Dito na. Ah! Ipo na nga talaga tayo, no? Yan po po. Ito, pa saan to? Dagat po. Ah, dagat ba? Pwede makikita ba natin yan? Di po ma-late po dyan, kaka mahina po yung oxygen. Ah, mahina oxygen sa loob. Okay. Palabas na tayo. Opo. Ikot na. Opo. Kayo, kung may mga higa kayo, hindi kayo pwede dito kasi halos pahina yung oxygen dito. Grabe. Late. Ah. Ang liit. Oo. Liit ng daan. Yan po po. Woo!
Dito halos ano na, wala lang kahangin-hangin no. Yan po. Oops. Dito meron pa oh. Nakita yung papasok na yan. Yan po ang tinatawag na simbahan po ng hapon. Simbahan to ng hapon. Makakapunta doon gapang nga po kasi maliit po yung daanan po. So, bakit natawag ng simbahan ng hapon? Kasi po, pag pumunta ka na po doon sa pinakadulo, madami ka po makikita. Parang, ano po, simbahan po talaga ng ano. Pwede pasukin yan? Hindi kaya no? Ano po, mahina po yung oxygen. Mahina Pero oxygen dyan. Kaya po. Kaya. Gapang po. Gapang pa? Opo, gapang. Mahirapan tayo dyan. Tangkad ko. Kung kaya po. Pero gapang po. Tapos pagpasok natin doon, malawak na. Opo, malawak po. Kapong... Dito medyo mapresko na. Opo, palabas ako kasi. May hangin na dito eh. Maliit lamang pala yung kuwebang ito. Ito. Sa Huyupan Cave. Nakakita kong ganyan. Ayan, yung itsura. Yuko po. Yuko. Ang liit ng daan. Wala talaga. Hindi talaga dito. Tapos dito yung labas. Umikot lang. Doon Tayo po dumaan dito lang po tayo. Galing na kayo dito. Oo. Ikot kayo dyan? Oo. Ayun, boss. Saan ka galing? Ha? Saan ka galing? Hindi pala kami nakakahalit, hindi. Hindi ako umalis. Hindi, tinitingnan ko kung may mark ng man-made. Meron, kaso ano siya? Meron siyang may mark ng man-made, pero the whole, ano siya? Talagang Natural. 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 Meron pa nga doon bahay na simbahan ng hapon eh. Parang sa Pagbilao, Quezon, merong ganun din. Meron ba? Oo, meron siyang anuhan na malawak sa loob. Ano siya? Opo, may Atong ganun din. parang Kita niyo, pipapawisaw dito ang grabe oh. Anong tawag dito? Misahan. Opo. Pero alam mo yung ano dito, walang paniki. Walang nakita paniki. Kadala sa mga kuweba, ang dami paniki sa mga Alam mo kung butas-butas bakit na yan. walang paniki dito? Ang tubig. Ano ba yung sulat niya, madam? Ano po yan ang hapon? Ano pa yan? Talagang dito na yan. Opo. Ano po? Sapul na to? Ang dami po po yan doon sa ano. Anong pakasulat niyan? West Indians. Ano? Oh, ito, cross yan oh. Cross yung natutukan ng flashlight. Kaya ito, S-E-N. Hindi natin alam kung anong ibig sabihin. Pero ito, walang Okay. So, ito yung Suminabang Cave na madalang pinupunta ng mga kabayan natin. Pero pag alam yung lugar na to, ito yung sinasadya nila. Ayan. Pero grabe pa kami sa amin, oh. So, gusto ko sana puntahan yung simbahan ng hapon, kaso gagapang pala tayo doon. Dawa naman. As in dapa na Naikot kayo? Ikot kaya? Ikot unta. Hindi ko naman tandaan kung saan ka maglusot. So, Paano nga ako, sir? Titignan ko anong ginagawa. tingnan mo nga, mga sulat ng mga kaluluwang hindi natin nakikita, boss. Ayan kasi ano yan, scientific ang tao yan. Daming alam yan, pare si Ernie Baron. Pero pag lasing, sumasayaw. Baka mahulog ka, boss. Mahulog ka dyan, boss. Mahulog ka. Uy, pasang ka. So medyo malalim itong lugar na to. Ayan. Paniki hinahanap mo? O, ito na. Natutulog ba? Kunin mo na, boss. Ang daming paniki dito. Saan? Dito. Dito ka dumaan. Dito sa kabila. Dito po may daan. May dalan ba dyan? Buhayin mo, boss. Ito na ang paniki. Hindi pa matulog talaga, boss. Para na, boss. Dito po sa kabila. Wala. Ayun naisip kong ibon, balin sa sayaw.
Bali na sayaw. Kaya pagka si boss, tali sa sayaw. Nagsasayaw. Sasayaw. Paggabi. Alam kong ibon na siya sayaw. Paggabi na siya. Sayaw. Tali sa sayaw. Saan ka, boss? Bakit di tayo magkita-kita dyan? Oh, grabe lawak oh. Ay, ang mga panigi na doon. Ano pa siya? May part ng ano. Ha? Habi. Ayun, panigi isa. Dalawa. Ayun, kunti lang. Pero pag sinagad mo yan, baka marami dyan. Yan po madami po. May ano to? Portion ba to? Ah, ito boss, ano to boss? Itong, nakikita mo ba yung parang wire? Ano? Yan, cord. Yan. Gamot po yan. Ah, gamot ba? Oo. Ugat na ano? Bagging? Ah, gumagapang na din, no? Boss, huwag mo nang pilitin pag pumasok dyan. Saan ang paniki? Na ito. Habi ang amoy dito. May sihi tapos tayo ng paniki. Ano? Madami siyang room. Usap na kami ate. Si Kasi. Kasi, sama ka daw kay daddy mo. Sika dito, baby. Dito ka natin, oh. Ayaw daw. Ah, grabe yung mga kwarto dito. Meron po. Papunta kaya saan yan? Saan? Ito, room, ano to? Yung mga pwesto. Lambot na ng lupa dito. Kasi po na siya. Pataba na yan. Fertilizer yan. Boss, mawala ka dyan, boss. Baka bigla kang mawala. Ano sabihin namin sa asawa mo? Pumasok na. Dito na po. Pag na po dyan, baka po ma-disgrasya. Oo. Dito na po tayo. Hindi ka na, boss. Wala akong masabi sa asawa mo, boss. Masala lang. Dati na akong nawala. Bumalik. Binigyan ng pagkakataon. Oh. Ano? Ano to? Putik, ano papakita mo sa akin? Si ate natatakot sa atin kasi baka mapahamak tayo dito sa loob. Te, huwag kang mag-alala. Mga veterans to. Ano yan? Lord, yung buong takot tula, oh. Ay, oo nga, no? Yun. Ayan yung gagamba dito, ang laki. Hindi ba lason yan, boss? Hindi. Ito. Meron pa dito, meron pa dito ang kwarto. Oh. Ito na talaga ang Laki ng gagamba, oh. Saan? Takot si ate sa atin. Ito ang gagamba dito. Ayan, tarantula yan. Uy! Pwede. Ayan. So dito meron pa. Mga buhay na bato yan. Yan ang sinasabi ko sa inyo. Ano ito? Yung stalagmite. Yan. Wala tayong nakikita dun eh. Ito. Sinasabi ko sa inyo, stalagmite to. Yan. So buhay na bato yan. Ano man? Pero base sa mga eksperto, hindi pwedeng hawakan yan. Ay, kasi namamatay. Namamatay siya. Pero sa ibang kuweba, may tubig yung tumutulo, Kaya boss. nga eh. Kaya nabubuhay. Oo, kaya nabubuhay yan. Kasi unang-una, yung bato presko, malamig. Kaya nabubuhay siya. Pero ang babaan niyan, siguro mga taon bago bilangin. Pababa yan dito, simula dito sa babang yan, tatago siya. Gayang ganyan, boss, oh. Kita niyo yan? Yan tumugtong na bato. Ayan, simula yan sa taas, tapos sa kinatagal ng panahon, talagang parang bababa siya Doon kasi siya buhay na. namomold. Oo, doon siya namomold. Ano ng bato. Kaya kadalasan sa mga pagkikwebang napasok ko, merong itsurang Mama Mary, merong itsurang mga tao, mga hayop. Kasi nga, dahil sa mga buhay na bato, namumold siya. Grabe. At least nakita niyo yung Suminabang Cave na matagal nyo ng request na gusto yung puntahan ko. Grabe na may mga request yun, layo. Whew! Wala mainit dito sa loob. For the first time, okay. Okay. So, yun, kung may mga asma kayo, may nararamdaman kayo sa katawan, sakit sa puso, asma, medyo hindi kayo pwede dito kasi medyo sikip yung daan talaga dito. Ano pagkakaiba dito sa mga kuweba na pupuntahan ko? Kahit malayo na pupuntahan namin na kaloob-looban ng kuweba, buhay pa, may mga hangin pa. Punta kaya ko dati. Dito kasi halos lahat patay na yung bato. Huh! Grabe. Ha! Ito pala yun. Ano? Ano?